dito tayo sa order ng lumen for dinner and saka orange chicken. Yan na kasi paborito ng mga anak ko. So, ayan, hintay lang natin yung ating order. Nabili today. So hungry. So kain tayo. Kain tayo lagi. Super hungry. Iba talagang kaganapan pag galing ka sa iyong trabaho. Tingnan mo yung aking mga No baby, no baby. Just enough na. Gusto din makimukbang. Ano kasi dito, mayroong libre pang libreng kanin. So, kaya dalawang klaseng ulam tsaka isang small size ng rice. Super. Dati yung large nito magkano lang, mahal din pati mga yan. Pero syempre nagtutrade ako ng Chinese food at gusto na rin itong sa mga anak ko, kaya bumili na rin ako para hindi na ako magluto. So yes, ito yung ating Chinese food. Super yummy. Bye everyone.